of CAMANAVA. Buklod organization members in the district of Capiz learn another way of earning a livelihood through a doormat making activity. Stay tuned, CFO News will be right back. Dear friends, people have varying and contrasting beliefs when it comes to rendering service to God. Some think that all forms of worship are correct and acceptable to God, saying that people can render service to God in any manner that they want. And there are others who believe that there's no need for people to join any particular church or religion, that as long as people are law-abiding citizens, stay away from vices, and do not harm their fellow men, that those are enough for them to be acceptable in the eyes of our Lord God. We will allow the Bible to shed light on this in the next episode of the Iglesia ni Cristo and the Bible. Welcome back. In CFO News Abroad, in the District of Southern Ontario, Buklod members show off their culinary skills in Mr. and Mrs. Chef activity. Sister Hazel Bunag tells us more. With an ongoing effort to strengthen the unity of the brethren, the Buklod organization of the District of Southern Ontario recently conducted a Mr. and Mrs. Chef activity both on the local and district level. Enthusiastic participants carefully prepared their menus, listing the ingredients they would be using and how they would be preparing their meals. Held via WebEx video conferencing, participants were given 1 hour to cook a portion of their meals in their own kitchens. Judged by a selected panel, the winners of the local level from 1 week advanced to represent their respective locale on the district level the following week. Entries were judged by participation, presentation, and an easy-to-understand written organized procedure. After some deliberation from the panel of judges, Mr. and Mrs. Chef was declared to be Mr. and Mrs. Canless from the local congregation of Burlington, who made a very delicious-looking lobster and buttered shrimp. With plenty of friendly competition, banter, and laughter, the activity strengthened the bonds of the brethren and their families despite the ongoing pandemic affecting many around the world. The members here in Southern Ontario will continue to be united with the church administration in enhancing the faith and love of the brotherhood inside the Church of Christ. From Southern Ontario, I am Sister Hazel Buneg for the Iglesia ni Cristo News Network. Binhi members in the District of Virginia had fun learning how to make their own pizza. Sister Melanie Inocencio shares more details. The Christian Family Organization, or CFO, in the District of Virginia held a Binhi-sponsored pizza-making activity. Even during this time, when we are not able to gather together physically, the CFO throughout the district joined together through video conferencing to participate in and support the district's endeavor to strengthen the unity of the brethren. Through this Binhi-sponsored activity, the youth were able to learn a very useful skill: how to cook. I think it's important to attend activities like this because it strengthens both our faith and our membership in the church. Especially since we are in quarantine right now, it's very hard for us to all gather in the same place and talk and just catch up with each other's lives. This activity also gave the opportunity to the Binhi members to lead district activities. This teaches leadership skills that would hopefully help them to be future leaders of the church.
As an officer, leading district activities such as this one has helped me gain more confidence when it comes to speaking to others and having more patience. In doing so, I feel more comfortable when it comes to public speaking, and I've also learned to work with others a lot better. The district supervising minister, Brother Gary Garcia, joined the youth members in this activity, reminding them that activities like these not only help us in our daily lives, but most of all, in guiding us to be spiritually mature in our faith. For the youth, activities like this teach leadership, like what our executive minister recently instructed the members of the church. We should all strive to live and abide as true servants and leaders of the faith. The youth are able to learn how to lead activities as early as now, and this will truly help them as they continue to grow in their faith inside the Church of Christ. The Binhi members of the District of Virginia were not only filled physically with delicious pizza, but they were strengthened through their bonding with each other and all the more filled with the love of the brotherhood. From Virginia, this is Sister Melanie Inocencio for the Iglesia Ni Cristo News Network. Young brethren in the District of Northern Europe held a storytelling activity. Brother Joe Morin tells us more. The pandemic causes a flurry of stressful emotions, but members of the Church of Christ stay sane through their active participation in the different church activities. Through the use of modern means of communication to bridge any distance, Stavanger GWS in Norway, Ecclesiastical District of Northern Europe, have held a Children's Worship Service or CWS storytelling activity spearheaded by the CWS officers, wherein the children were told about the life of God's messenger in these last days, Brother Felix Y. Manalo. Previous Executive Minister Brother Eranio G. Manalo and the current Executive Minister Brother Eduardo V. Manalo and their God-inspired leadership. They have learned that the Church, through their leadership, achieved many feats that exceeded expectations, which includes exponential growth of its membership, expansion of its missions that continues in the different parts of the world, its commitment to building more houses of worship to reach its members in spite of the economic problems that hinder most nations and organizations from progressing, and the multiplying numbers of its ministers, ministerial workers, and officers, which surely be of great help in carrying on church works. We are so grateful and thankful po for this kind of activity that the church administration is launching, because as parents, it is very important for us that our children are being taught by the words of God through storytelling. Because of this activity, I was able to learn the life of our previous executive minister, how he labored and endured the sacrifices for the sake of the church. It is truly inspiring to see the young members actively participate, and at their young age, they show their obedience and unity with the church administration. Holding such activities can also promote parent-child relationship and strengthens bond and friendship among CWS members and officers. Jeg så takknemlig på grunn av jeg har lært mye om Kristi menigheten, og de folka var allmektige Gud brukte for at Guds ord skal bli spredd rundt jorda. Jeg synes at vi på CWS trenger slike aktiviteter for oss å vite historien om Kristi menigheten, og om den budbringeren i de siste dagene, og de som administrerer menigheten for å ta vare på vår tro og frelse. Derfor sier vi 1000 hjertelig takk, Brother Eduardo V. Manalo. Maraming salamat po. Such activity have inspired and taught them the importance of obeying the leader that God has placed to lead the church and submitting themselves to his authority. It has served to encourage them to uphold the true faith, holiness, and spiritual maturity for the attainment of salvation. Til vår elskende administrerende minister, Brother Eduardo V. Manalo, tusen takk på og lykkelig 11 år med dynamisk ledelse. Vi elsker deg på. Reporting from Stavanger GWS, Norway, I am Brother Jonathan Dusalmoring for Iglesia Ni Cristo News Network. Here in
the Philippines. Members of the Children's Worship Service, or CWS, in the district of CAMANAVA held a time to draw activity. Sister Rosana Ramos gives us further details. Despite of the pandemic we are now experiencing, it did not become a hindrance for the officers of Children's Worship Service to perform their duty to lead our young brethren to participate in all of the activities conducted by the Children's Worship Service. The officers and members of the CWS in the district of CAMANAVA actively participated in the recently held It's Time to Draw Live. Nagsagawa kami ng isang aktibidad sa pagsamba ng kabataan na pinamagatang It's Time to Draw, kung saan po ay tinuruan ang mga kabataang kaanib sa Iglesia ni Cristo through live streaming kung paano sila makapagdo-drawing ng panda. We can see the happiness and excitement of our young brethren while learning the basic techniques in drawing. Ang natutunan ko po sa It's Time to Draw kanina, yung pagguhit po ng panda. Inuna po namin yung ulo po, pagkatapos po yung katawan, yung tenga at mata at kamay at paa. At kinalayan na po namin. Their parents are still grateful for this activity, especially now that their children are not yet starting their school classes. They have given a chance to still learn at home. Nagpapasalamat po tayo ng marami sa ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, at sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng kapatid na Angelo Eranio Manalo sa pagpapahintulot po nila na makasama ang distrito ng CAMANAVA sa isinagawang Time to Draw Live sa araw na ito. Ang aktibidad na ito ay nagdulot po ng kasiyahan sa mga batang kalahok at tuwang-tuwa rin po ang kanilang mga magulang sapagkat kahit sa panahong ito ng pandemya ay tuloy-tuloy ang aktibidad ng mga kabataan na nagdudulot sa kanila ng kaaliwan at inspirasyon. From the Ecclesiastical District of CAMANAVA, I am Sister Rosana Ramos for Iglesia ni Cristo News Network. Sa distrito ng Camarines Norte, nagsagawa ng note-taking tips seminar ang mga kabilang sa kapisan ng binhi upang mapaghandaan ang new normal classes. May report si kapatid na Cecel Parillas. Masigla at aktibong nakipagkaisa ang mga kapatid na kabilang sa kapisan ng binhi sa aktibidad na binhi note-taking tips sa distrito ng Camarines Norte. Through video conference ay itinuro sa kanila ni kapatid na Danlem Parillas ang mga tips na maaari nilang magamit sa kanilang pag-aaral, virtual or online class man o modular mode of learning. Mahalaga na may sapat tayong kaalaman sa note-taking dahil ito ay magsisilbing gabay sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga kapatid nating kabilang sa kapisan ng binhi dahil magiging preparado sila pagdating ng examination. Ang natutunan ko po sa seminar na ito ay kailangan po i-determine yung important content or summary or important information para mas mabilis pong matandaan kapag may exams or quizzes. And through taking notes po, it also strengthens our memory retention. Sinisikap ng kapisan ng binhi na makatulong sa kapwa nila binhi sa kanilang pag-aaral sapagkat ang pananaw at hikain ng kanilang kapisanan ay maging uliran at mananampalatayang mga kabataang Iglesia ni Cristo na nagpapahalaga sa karunungan at kaalaman o magkaroon sila ng mataas na pagpapahalaga sa kanilang pag-aaral. Bahagi ng aktibidad ay nagpayo si kapatid na Rainer Naron ang katiwala sa mga kapisan ng pansambahayan ng distrito. Itinuro niya sa mga dumalo ang halaga ng pagtuklas ng karunungan at huwag nilang sayangin ang pagpapagal ng kanilang mga magulang upang magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Higit sa lahat, ang karunungang kanilang matatamo ay lalong maglapit sa kanila sa Panginoong Diyos upang makatiyak sila ng pagtatagumpay sa kanilang pag-aaral at tamuhin nila ang mga biyayang pangako ng Panginoong Diyos. Mula po rito sa distrito ng Camarines Norte, ako po ang kapatid na Cecel Parillas para sa Iglesia ni Cristo News Network. Magbabalik pa po ang CFO News.
we take you to Melanesia, a group of island nations in the southwest corner of the Pacific Ocean. But first, Papua New Guinea, a people with a rich and vibrant culture, but steeped in the tradition of tribal warfare and violence. You'll see how only through God's grace we narrowly escape encounters with Papua New Guinea's notorious rascal gangs. From a prison breakout to a near-miss car accident that would have left us stranded in rascal-controlled territory. All that so we could tell the story of how the work of God through the Church of Christ was making a massive impact on the lives of individuals and communities in this beautiful but intimidating country. From the local congregation of Templo, District of Central, and today I'm going to guide you on how to look presentable on your next online video conference. Number one thing that you should look for is a good lighting. You don't want it against the light like this, but you want it to be like that. So one option that you can look for is a window. A window is a good source of natural lighting where you can have a better and a natural face and appearance. The next thing that you should also look for is a good appearance. And good appearance comes with a nice outfit, which is a nice blouse or a polo shirt, button-up shirt or dresses. Or you can also have other uniforms such as the one that you use for school. And another thing that comes with appearance is a good hairstyle and a good look, which for women could be a good makeup. Another thing to look after is the right angle of your camera. You don't want your camera too low like this, or you don't want it too high like that, or you don't want it too close like this. You have to make sure that your eyes are in the same level as your camera on your laptop, and making sure that you have space on your left side, on your right side, on top, and on the bottom. And lastly, make sure that you have all the things that you need prepared on your table with your laptop and all your devices before you start your conference. Making sure that you don't have to leave the table during the conference so that it doesn't distract anyone, and that you can make sure and make it look like you're all prepared for the meeting. Patuloy po kayong nakasubaybay sa CFO News. Bilang karagdagang pagkakakitaan sa panahong ito, nagsagawa ng doormat making activity ang mga kabilang sa kapisanong buklod sa distrito ng Capiz. May report si kapatid na Irene De Leon. Dahil sa pandemyang nararanasan natin ngayon, maraming kabuhayan ang nagbago at ang karamihan naman ay nawala ng pinagkakakitaan. Kung kaya't ang pagiging mapamaraan ay isa sa mga katangian na dapat taglayin ng isang tao. Pinatunayan ito ng mga nasa kapisan ng buklod sa lokal ng Amiligan dito sa distrito eklesyastiko ng Capiz sa kanilang isinagawang doormat making. Ang kagandahan po sa aktibidad po na ito ay hindi na po nila kailangan pang lumabas po ng bahay. Ito po ay maisasagawa nila kahit nasa kanilang mga tahanan. Buong kasiglahan silang nakilahok sa aktibidad na ito na hindi lamang naituro sa kanila ang mga kagamitan sa paggawa, gayon din ay buong kasiyang tinuruan ng bawat isa kung paano ang tamang proseso ng paggawa ng doormat, na kung paanong ang mga lumang damit ay naging isang kapaki-pakinabang na gamit. Ang aktibidad po na kasalukuyang inilulunsad po sa aming lokal na doormat making ay totoong napakalaking na itutulong po nito, hindi lamang po sa akin kundi maging sa akin pong buong pamilya o sa akin pong buong sambahayan. Ang ganitong mga kasanayan ay hindi lamang isang bagong kaalaman sa mga kapatid, kung hindi isa ring ideya upang gawing negosyo ng bawat isa sa kanila at dagdag pagkakakitaan ngayong nalilimitahan ang paghahanap buhay ng isang tao. Sa loob po ng isang araw ay maaari po kayong makagawa ng 20 peraso.
At pagkatapos po nito ay pwede po ninyong ibenta sa halagang 103 piraso po. Nagpapasalamat naman ng mga kapatid sa Kapisan ng Buklod sa distrito ng Capiz dahil may mga ganitong aktibidad na inilulunsad na siya namang tunay na nakatutulong sa kanila ng malaki. Mula po rito sa lokal ng Amiligan, distrito ng Capiz, ako po si kapatid na Irene De Leon para sa Iglesia ni Cristo News Network. Patuloy ang pag-aaral ng mga kabilang Society of Communicators and Networkers o SCAN International sa distrito ng Surigao Del Norte tungkol sa mga internal codes, sign at radio laws. Ang iba pang mga detalye mula kay kapatid na Ivy Lerion. Lubos na nakipagkaisa ang mga kapatid na nasa kapisan ng SCAN sa isinagawang online seminar dito sa Distrito Eklesyastiko ng Surigao Del Norte. Tinalakay sa nasabing seminar ang internal codes, sign, radio laws at iba pang mga bagay na makakatulong upang mapagaan ang kanilang mga pagtupad. Pinangunahan ito ni kapatid na Gemma Sinday, Doctor of Education at NTC license sa paggamit ng two-way radio. At kapatid na Florendo Sinday, Pangulo ng SCAN ng distrito at isang radio operator at NTC license din sa paggamit ng two-way radio. Ang layunin po ng aktibidad na ito, lalong-lalo na ang pagkakaroon ng seminar on radio laws, ay upang mabigyan ng karagdagang kaalaman ang lahat ng kasapi ng kapisanang SCAN dito sa Distrito Eklesyastiko ng Surigao del Norte. Ito ay dinaluhan ng mga kapatid na mula sa iba't ibang lokal gamit ang makabagong teknolohiya. Ipinagpapasalamat ng bawat isa na sila ay nakadalo sa ganitong seminar upang magamit sa kanilang mga pagtupad at upang makatulong sa pamamahala ng iglesia upang patuloy na makaluwalhati sa Panginoong Diyos. Ang mga ganitong aktibidad ay malaki po ang naitutulong sa amin sapagkat nagkaroon po kami ng karagdagang kaalaman patungkol sa pagtupad bilang SCAN. Kaya nagpapasalamat po kami sa pamamahala dahil meron pong ganitong aktibidad. Mula po rito sa Surigao City, Surigao del Norte, ako po si kapatid na Ivy Lerion para sa Iglesia ni Cristo News Network. Alamin naman natin ang paggawa ng traditional Filipino desserts ng mga kabilang sa kapisan ng binhi sa distrito ng Batangas. May balitang hatid si kapatid na Sanrio Tumalip. Paggawa ng traditional Filipino dessert ang itinampok sa aktibidad na isinagawa ng mga nasa kapisan ng binhi dito sa Batangas. Matamis, malinamnam at masarap. Ganyan ipaliwanag ng mga nasa kapisan ng binhi ang mga ginawa nilang traditional Filipino dessert sa aktibidad na kanilang ginawa. Dahil ang Batangas ang kilalang nagsusuplay ng itlog sa iba't ibang lugar sa ating bansa, ito ang ginawang pangunahing sangkap ni kapatid na Shine Enric Tesadote sa kanyang ginawang dessert. Dahil ang leche flan po ay isa sa sikat na dessert sa karamihan sa atin, ay ito po ang naisip pong ibahagi sa aktibidad dahil paborito po ito ng aming pamilya at ang mga sangkap po na gagamitin dito ay madali lamang pong matagpuan sa palengke gaya po ng asukal, gatas at itlog. Para po sa amin na mga binhi, ang mga ganito pong aktibidad ay nagagamit po namin sa aming mga tahanan upang makatulong po sa aming mga magulang. Bukod po dito, nadadagdagan po ang aming mga kaalaman lalo na po sa pagluluto na malaking bagay po para sa amin lalo po at patuloy po kaming naka-stay at home. Sa tuwing nagsasagawa ng aktibidad ang kapisan ng binhi, hindi lang kasiyahan ang naidudulot sa kanila ng ginawa nilang pakikipagkaisa. Natuto din sila ng mga karagdagang kaalaman at kasanayan na nakatutulong sa kanila upang lalo silang maging responsableng mga anak. Lalo din itong nakakatulong sa pagpapaunlad nila ng bonding sa kanilang mga kapatid at magulang. Higit sa lahat ay nakakagawa sila ng kabanalan dahil sa iba yung kasiglahan na naidudulot sa kanila ng kanilang pakikipagkaisa. Nangangako po kami ng mga nasa kapisan ng binhi na patuloy po kami makikipagkaisa sa lahat ng aktibidad na nilulunsad po ng ating namamahala sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan
kalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming salamat po sa walang sawang pagmamahal at pagmamalasakit sa amin. Mula po dito sa distrito ng Batangas, ako po si kapatid na Sanrio Tumanip para sa Iglesia ni Cristo News Network. Isa pang paraan ng pagkakakitaan ang tinalakay sa online tutorial na nilahukan ng mga nasa kapisan ng buklod sa distrito ng Maguindanao. Alamin natin kung ano ito sa report ni kapatid na Kimberly Dumlao. Sa kabila ng maraming mga pagbabagong nagaganap sa kasalukuyang sitwasyon ng mundo, dulot ng pandemya, ay patuloy ang pagsisikap ng mga tao na makahanap ng mga pagkakakitaan upang may magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isa si kapatid na Edna Pandes, isang masiglang may tungkulin mula sa lokal ng Pigkawayan na may positibong pananaw tungkol sa nagaganap na kahirapan, lalo na ang ukol sa larangan ng paghahanap buhay. Kaya naman, upang makapagbahagi ng kanyang karanasan at kaalaman sa pagsisimula ng simpleng negosyo, ay isinagawa sa distrito ng Maguindanao ang Coco Balls Making online tutorial. Simpleng paraan po, makakagawa na po tayo ng Coco Balls sa ngayong panahon po ng kahirapan at madali lang po natin ito maibinta. Masiglang dinaluhan ng mga kapatid na kabilang sa kapisan ng buklod ang nasabing seminar through online o video conferencing. Ibinahagi ng kapatid na Edna ang recipe ng kanyang produktong Coco Balls maging ang aktwal na proseso ng paggawa nito. Nakinggang mabuti ng mga kapatid na dumalo at ipinagpapasalamat nila na nakabahagi sila ng kaalaman sa isinagawang seminar. Malaking tulong po lalo na sa pangkabuhayan sa panahon ngayon ng kahirapan. Nagpapasalamat po kami sa mga kapatid na nag-seminar po sa amin kung paano gumawa para makatulong din po sa pangaraw-araw ng kabuhayan. Ang layunin po ng aktibidad na ito ay para po makapagbigay ng kaalaman sa atin pong mga kapatid na makakatulong po sa kanila para po sa karagdagang pagkakakitaan sa pangkabuhayan. Lubos ang aming pagpapasalamat sa namamahala at sa tagapag-ugnay ng kapisanan at buong puso po kaming nangangako na patuloy naming pangungunahan ang distrito sa mga aktibidad po na kanila pa pong pagtitibayin. Mula po dito sa lokal ng Pigkawayan, ako po si kapatid na Kimberly Dumlao para sa Iglesia ni Cristo News Network. Samantala, isang physical fitness activity ang isinagawa ng mga kabilang sa kapisan ng binhi sa distrito ng Tandag City, Surigao del Sur. Ang report mula kay kapatid na Jonah May Sitoy. Pinaigting ng mga kapatid na nasa kapisan ng binhi ang kanilang pagkikiisa sa pamahala ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pagsasagawa ng binhi physical fitness activity dito sa Distrito Eklesyastiko ng Tandag City, Surigao del Sur. Salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagdunsad ng ganitong mga aktibidad na hindi lamang nakatutulong sa pagpapalakas ng ating katawan, kundi lalo pa pong napatibay ang samahan ng mga nasa kapisan ng binhi sa kabila ng pandemyang lumalaganap ngayon. Dulot sa banta ng COVID-19 pandemic, isinagawa sa kani-kanilang tahanan ang nasabing aktibidad. Ngunit sa kabila nito, hindi natinag ang paninindigan ng mga kapatid na patuloy na ipakita ang kanilang kasiglahan bilang kaanib sa loob ng iglesia. Kahit napagod po ako sa pag-exercise, masayang-masaya po ako dahil alam kong lalakas at sisigla ang aking pangatawan. Nagpapasalamat po ako sa ganitong aktibidad. Mula po rito sa distrito ng Tandag City, Surigao del Sur, ako po si kapatid na Jonah May Sitoy para sa Iglesia ni Cristo News Network. Nawa ay muli kayong nabigyan ng inspirasyon ng mga aktibidad na isinagawa ng mga kabilang sa kapisan ng pansambahayan o Christian Family Organizations. Panatilihin po ang pagsunod sa safety protocols upang mapangalagaan hindi lamang ang sariling buhay kundi maging ang inyong mga kamag-anak. Patuloy po tayong sumubaybay sa mga programa ng Iglesia ni Cristo upang malaman ang kasiglahan ng mga kapatid sa iba't ibang panig ng mundo. Like,
comment, and share this episode. Follow and subscribe to our official social media pages and to Iglesia ni Cristo Original Music YouTube channel. And don't forget to watch Iglesia ni Cristo News live tonight at 6. I'm Sister Ella Ronquillo, and this is CFO News.